it's Monica. So for today's video, I decided to do a product review. And ang re-reviewin natin ngayon is itong 10 pieces Kabuki brush set na nabili ko sa Shopee na nagkakahalaga ng 130 pesos. Pero ngayon, mabibili nyo na lang to ng 100 pesos kasi nung chinay ko sa Shopee, binabaan na nila yung price na to and nakita ko nga na 100 pesos na lang to. So kung gusto niyo makita kung paano mag-perform tong brushes na to, please keep on watching. Nakikita nyo naman ngayon, nakapagkilay na ako. So, magpo-proceed na ako sa foundation ko. Gagamitin ko lang is itong Dream Velvet Foundation from Maybelline. And gagamitin kong brush ay itong kasama dun sa Kabuki brush set na parang flat top siya. So, kapag hinahawakan ko siya, malambot naman siya. And then, ang napapansin ko nga lang sa kanya is parang hindi siya siksik. Pero, try natin siyang gamitin sa pag-a-apply ng foundation. So, mag-a-apply muna ako dito sa aking hands ng foundation. Yung nagagamit kong brush na hindi siksik and then itong dalawang magkasunod na ginagamit ko, okay silang gamitin. Kasi talagang yung purpose niya nagagawa niya. Pero okay din naman yung kanina, na-blend naman niya ng mabuti yung foundation ko. Yun nga lang ang ayoko sa kanya is parang tumatagi-tagilid siya. Pero yung purpose niya na pag-blend ng foundation nagawa niya. Pero syempre kung masiksik siya, mas maganda siyang gamitin, di ba? Pero for the price naman, siguro, okay na. Kasi 130 pesos ko lang naman nabili. And para dun sa mga bibili after mapanood tong video ko na to, edi okay lang din kasi mas mura, diba? So, tapos ko nang iset yung face ko. And ngayon, magpo-proceed naman tayo sa eyeshadow. And try natin yung mga eyeshadow brushes na tong 10 pieces Kabuki brush set. Kung ayos ba sila or kung sulit ba sila. Sorry kung yung last clip out of focus, hindi ko napansin na out of focus siya. And then, gusto ko mang ulitin kasi syempre yung mga thoughts ko, nasabi ko na dun sa una. And na-apply ko na yung powder sa mukha ko. So, kung uulitin ko, parang nonsense din, diba? So, pagpasensyahan nyo na kung out of focus. And late ko na rin siya napansin, kaya ayun. So, yung next clip, sisiguraduhin kong hindi na siya out of focus. So, yung unang brush na gagamitin ko para sa aking eyeshadow, ito yata yung pang-blending brush nila. So, ang gagamitin ko na eyeshadow ay itong sa BYS matte. Ito lang yung itsura niya. Kunin ko tong light brown shade and i-apply ko siya all over my face. And then, ayun na, meron ng isang nalagas na hibla nung brush. Pero pag naman yata hindi mo siya tatanggalin, hindi matatanggal kasi ayaw niyang matanggal eh. I-apply ko lang sa aking eyes. Madali siyang i-blend actually. Maganda siya. Ayan o, kung mapapansin niyo, it is easy to work with. Hindi siya stiff. Talagang gumagalaw siya and makakapag-blend talaga siya. So, i-apply ko naman sa kabila. Ito yung unang eyeshadow brush na nagamit ko sa set and all I can say is maganda siya. Pero tingnan natin kung yung iba ganito din ba yung performance. And then, ito yung second eyeshadow brush na gagamitin ko. Parang pencil brush yata yung tawag dito sa pagkakaalam ko. And then, ang gagamitin ko naman is itong eyeshadow sa aking Eyeshadow Travel Kit. Ito lang yung gagamitin ko. Parang orangey peachy, something like that yun. Ko lang siya ilalagay sa outer V. Ito, siksik tong brush na to, pero parang medyo stiff siya. Or ganito talaga yung mga ganitong klaseng brush. Kasi wala akong brush na ganito. So, ngayon lang ako makakagamit nito. Gagamitin ko na lang yung mas dark na parang orangey tone para mas makita. Ayun, nakita na siya. Pero dun sa kabila, hindi siya masyadong nakita. Medyo masakit siya sa eyes. Kahit hindi ko siya masyadong dilidiinan. Or kasi nga parang patusok siya, kaya siya ganun. I-blend ko yung eyeshadow gamit ulit tong unang brush na ginamit ko. Yun, ang hirap niya nang i-blend kapag dalawa na yung color na i-blend mo. Pero kanina, nung isang eyeshadow pa lang yung ginagamit ko, na-apply siya kaagad. Dahil walang flat brush ng eyeshadow na kasama dito sa set na to, gagamitin ko na lang yung fingers ko para malagyan ng shimmery shadow yung gitna ng eyes ko. And ang gagamitin ko lang is itong parang goldish na shimmery tone. And then, itong hands ko lang yung gagamitin ko sa pag-a-apply. I-blend ko lang yon gamit itong clean brush na isa. And parang flat to. Ayan, hindi siya kagaya nitong blending brush na merong shape dito. Ito flat siya. Pero tatry kong ipang-blend dito sa eyeshadow natin ngayon. So, siksik tong brush na to. Hindi siya kagaya nung una kong nagamit kanina na brush. Actually, yun pa lang yung brush na nagagamit ko na hindi siksik. Lahat na isiksik na yung brush nila and talagang hindi siya yung gumigilid-gilid. Kasi nga kulang yung hibla ng brush. Tapos na ako sa eyes and then nakapaglagay na din ako ng mascara. So, ngayon magpo-proceed na ako sa pagko-contour ng face ko. And ang gagamitin ko ngayon is itong parang angled brush siya na parang sa tingin ko pwede rin to sa foundation pero ngayon gagamitin ko siya pang contour. And then ang pang contour na gagamitin ko is itong sa City Color na trio lang. Ngayon, kukuha na tayo ng product and then tap the excess. Try na natin siyang gamitin sa ating face. So, dito ako mag-i-start. Ang problem lang sa brush na to kung gagamitin siyang pang contour is makapal nga siya kasi diba parang sa tingin ko pwede tong gamitin pang apply ng foundation and then ayan nakakapal ko na kasi nagdala ko ng daldal. Pero you can make it work naman kung gagamitin mo tong pang contour. Ito nga lang parang kagaya nung unang brush na ginamit ko hindi siya ganun kasiksik kaya parang ang hirap i-blend and i-apply ng product sa face. Kasi ito contour, pero yung kanina, diba, foundation lang naman yung binablend ko. Eh yun, madali lang, pero ito, parang mahirap-hirap siya ang gamitin. I'll try to make it work. Magko-contour muna ako ngayon. And then, sasabihin ko sa inyo kung ano yung kalalabasan after kong mag-contour. Gamit ko naman ng maayos tong brush na to and nagamit ko siyang pang contour. Yun nga lang, it will take time para ma-blend mo ng maayos kasi nga minsan napapakapal siya sa brush na to. Magpo-proceed na ako sa blush and then ang gagamitin ko na pang blush ay itong ginamit ko rin kanina sa under eye area ko nung in-applyan ko siya ng powder. Kasi marami kong nakikita na pag nag-a-apply sila ng blush, ito yung ginagamit. And ngayon lang din ako nagkaroon ng ganitong brush kaya itatry ko tong pang-apply ng blush. And ang gagamitin ko ng blush ngayon is itong Milani Bake Blush in the shade Bella Rosa. Kukuha lang ako ng konting product kasi makapal tong blush na to eh. Pag nagkataon, pag napakapal lang kuha ko, para akong nangangamatis niya. Ayan, konti lang yung product and then I will build up the color na lang para at least, diba, safe tayo kaysa naman yung biglang makapal tapos mahirap nang tanggalin yung color niya sa face mo. Ito lang ako maglalagay. O diba, sabi sa inyo makapal to, kitang-kita na yung color niya agad. Ba ang kapal? konti lang yung product na kinuha ko ah. Pero papatungan ko na lang ng powder para mawala yung pagka sobrang pink niya. Lastly, magko-contour ako ng nose ko, and ito yung brush na gagamitin ko. Angled brush din siya, flat yung top niya. And then, ang gagamitin ko pang contour ay itong brown shade dito sa aking BYS matte na eyeshadow. And kukuha lang ako ng konti, and then ilalagay ko sa nose ko. Actually, karaniwan pag nagko-contour ako ng nose, fingers ko lang talaga yung ginagamit ko kasi hindi ako sanay ng brush. Pero ngayon, itatry natin kung ayos ba tong brush na to. Kasi ngayon lang din ako nagkaroon ng brush na parang pa-angled siya. And parang bagay talaga siyang pang-contour ng nose. Kiklean out ko na lang to mamaya gamit yung powder ko ulit. Kasi ganun akong mag-contour eh. Binabalikan ko siya ng powder para mawala yung harsh lines nung contour ko sa nose. Kasi diba ang pangit naman kapag halatang-halata yung linya sa nose mo. Halatang-halatang nag-contour ka. Dapat saktuhan lang. So, ayan. Okay naman yung brush. Nabe-blend niya naman ng mabuti. Katatapos ko lang mag-contour ng nose ko. And binalikan ko nga lang siya ng powder para mawala yung harsh lines. And then, ayos naman yung brush na ginamit ko. So, ngayon, to finish the look, I will just apply my Maybelline lipstick. Ito na yung finish look ko gamit yung lahat ng Kabuki brush. Actually, meron akong dalawang Kabuki brushes na hindi nagamit. Itong dalawa. Pero kasi parang kagaya lang din siya nung iba kong nagamit kaya hindi ko natutrinay gamitin. Ito lang yung final look ko. Actually, ang birdie ko dun sa brushes na ginamit ko, okay naman sila. Meron nga lang iba na hindi nag-work. Pero you can make it work naman kung talagang matyaga ka. And yun lang talaga yung brushes na meron ka. Siyempre, you'll try to make it work para magawa mo yung makeup mo. Pero yun, para nga din dun sa mga nangangailangan ng brushes na po sa budget, okay na okay tong brushes na to. Kasi for a beginner or para nga dun sa mga hindi kayang bumili ng mga mahal na brushes, okay siya kasi maganda naman talaga siyang gamitin. And then worth the price naman siya. Kaya ibang brushes talaga napansin ko, lalo na yung unang brush na ginamit ko, hindi siya siksik pero nabigyan niya naman ng justice yung pagbe-blend ko ng foundation. So ayun, para dun sa mga gustong bumili nito, ilalagay ko na lang yung link ng pinagbilhan ko sa shop sa description box para maka-avail kayo. Kung gusto nyo lang namang sumali, meron akong 10 pieces Kabuki brush set na kasama dun sa 2,000 subscribers giveaway ko. So, ilalagay ko na lang din yung link sa baba or ilalagay ko dito sa taas para makasali kayo dun. All in all, ang mabibigay kong rating sa product nito is 8 out of 10 kasi kitang-kita nyo naman na maganda talagang gamitin yung brushes, and then kaya nga lang hindi siya naging perfect kasi merong mga brushes na mahirap gamitin. Alam ko namang merong higit na mga brushes na mas maganda dito, pero sa price nito na mabibili nyo lang ng 100 pesos, talagang worth ito kasi diba merong iba na mga nabibili na kasing halagan lang nito pero yung mga maliliit na brushes lang, yung mga mini, yung alam nyo yung parang mga pang travel kit na matitigas pa yung mga hibla ng brush niya. So that is all for this video. I hope you guys enjoyed watching. Don't forget to like this video, subscribe to my channel, and click the bell button to get notified every time I post new videos. Thank you for watching and see you on my next video. Bye guys! Mwah!